This item caught my attention dahil nga sa taas ng ratings. Welcome back again to my channel. I'm Don and this is dsolutions.ph, where tech solutions made easy. Today guys, we're going to unbox a 6-inch ring fill light. This ring lamp is suitable for selfie and live streaming, especially sa video production para sa YouTube, and it has a function of fill light, beauty face and beauty eye, and also it brighten your skin. It can also adjust for 3 color temperature and also adjust sa various shade kung anong gusto niyo ng intensity ng light. Guys, buksan na natin. If you are new to my channel, please hit the subscribe button below and the notification bell para mag-receive kayo ng updates on my next video. Mabilis naman yung delivery. Mabot lang siya ng 3 araw. Okay, bubble wrap naman siya para sa protection niya. At least hindi nayupi yung box. So far, okay naman siya. Walang damage na makita. Yun lang, yung box wala siyang sealed. Check natin. Oh, ito pala yung laman. Ang cute naman. Kala ko malaki ito eh. 6 inches. For your perspective ito yung size niya compare sa kamay ko. Liit niya eh. Actually, back up lang to sa chroma key na ginagamit ko. Kasi wala siyang lagayan ng cellphone nito eh. Kumbaga, pure light lang siya. Ang maganda lang kasi nito, pwede mo siyang ilagay sa mga maliliit na tripod. So, want to tell you guys na this ring light, hindi naman siya yung mahirap gamitin kasi hindi naman siya komplikado. Power niya, gamit lang po kayo ng phone charger o kaya yung USB port ng laptop o kaya yung desktop PC po ninyo. This ring light has 2 component. Ring light mismo at saka yung ball head adapter. Ito lang naman yung kailangan po ninyo para magamit po ninyo ito ng maayos. Kukonek natin to, i-demo ko sa inyo para makita nyo paano siya gamitin. Okay guys, let's connect the ring light sa kanyang stand o pwede rin yung tripod o kaya yung monopod. Since stand ng ring light ang meron sa akin, pero mostly naman is pare-pareha sila ng dulo nito, kaya compatible po yung ball head kahit sa anong tripod or monopod. Okay, ito yung pinakadulo nito, pinakadulo ng stand nya. Meron siyang parang screw, pasok lang po ninyo yung ball head. Okay, makikita po naman po ninyo na meron siyang parang butas na pwede po ninyong paglagyan ng screw. Okay. Screw lang po ninyo dito. Yan. Ano lang siya. Hanggang sa humigpit. Okay. Okay. Yan. Higpit na siya. Pag mahigpit na siya, sunod naman natin ilagay yung ring light. Ito yung stand ng ring light niya, yung pinaka-screw naman ng ring light. Ito kasi movable kasi kaya tinawag na ball. Kasi pwede mo siyang ma-move ng vertical o horizontal. Itong pinaka-stand nito, pinaka-stand ng ring light. Okay. Lagyan naman natin yung ring light. Okay. Check natin. Screw lang ninyo, mayroon naman siyang parang butas talaga na paglagyan. Makaramdaman po ninyo naman na nagigipit siya eh.
paikutin lang po ninyo yung ring light. Yan. I-ayos natin para di maipit yung kable. Kung maipit yung kable, baka masira natin itong ring light. Hindi na siya gagana pag maipit yung kable. Okay, wala. Yan. Ikot lang natin na ganyan. Okay. Ipitan nyo po itong screw. Okay. Pag na-connect na, higpitan nyo naman tong ball ring or ball head adapter para di siya gumagalaw. Okay. So, okay na siyang gamitin. Plug na natin. Check natin kung ano yung maging itsura niya. Actually, maganda to sa mga paggawa ng video. Ang features nito is parang kumikinis yung mukha mo pag nailawan ka. Hindi katulad ng mga stock na ilaw ng cellphone. Ito is meron siyang beautification effect na pag ginamit mo siya, nagmumukha kang artista. Pero try natin. Tingnan natin kung tama yung mga sinasabi ko. Pero actually yun talaga. Kaya kumuha ako ng ring light. Actually mga previous videos ko, cellphone light lang yung gamit ko. Kaya medyo madilim-dilim pa kung check nyo yung mga previous na videos ko. Pag pinatong ko lang yung modem o kaya router dyan, shoot na. Wala nang ilaw-ilaw. Since nag-modern na and then medyo nag-advance na rin yung technology, may LED light na, may ring light na. Kaya ito, gamit ko ng ring light. Maganda to. Check natin kung ano yung effect nito. Okay na ba? Yan. Okay. Saksak natin. Pag umiikot-ikot nito, higpitan lang po ninyo itong ball head. Minsan kasi kagagalaw is parang mahulog siya. Yan siya para makita nyo yung effect. Then, lagyan ko siya ng power. So, patayin ko muna yung main na ring light ko dito, yung malaki sa harapan. Para makita nyo kung anong effect niya. Ang naka-open lang yung incandescent lamp. At saka itong maliit. Kasi akong maliit na ilaw dito. Patayin ko muna. Okay, buksan natin. Power. Itong switch niya, mayroon kang negative, positive. Yung negative, ibig sabihin, pababain mo yung intensity ng ilaw. Yung positive, tataas yung ilaw. And mayroon siyang 3 mode. Warm, soft, saka white light. Yung warm is pang yellow light. And then yung soft naman is combination ng yellow saka white. Kasi pag nag-shoot ka, pipiliin mo kung ano yung magandang color. Kung ano yung nababagay, especially pag gumagamit ka ng ganito, yung mga chroma key na ganyan. Pipiliin mo kung match ba siya or masyado bang maliwanag, para hindi naman siya pangit tingnan. Okay. Buksan natin yung nakailaw ngayon is yung incandescent lamp. Nakapatay yung main na ring light ko, yung malaki. Para makita nyo kung ano yung effect nito. Open. Check natin yung open. Masyadong malakas. Makikita ng konti. Sige, yan na para makita ko niya. Pag malakas naman, mayroon siya yung negative. Pahinaan mo lang siya. Di ba? Hina na siya. Pag gusto mo naman lakasan is positive. Pero huwag masyado kasi nagmumukha ka namang sobrang puti. Pang ganyan lang para magmukha kang yan, di ba? Pag gumamit ka ng ring light, kumikinis yung face mo. Hindi katulad ng stock na light ng cellphone. Hindi ko alam kung ba't ganito ito. Pero yun kasi yung effect ng ring light.
Sabi niya sa description nito is it casts light evenly sa face or sa subject mo mismo. Okay, sa photoshoot o kaya sa videography. Then check natin yung ibang mood. I think this is warm light. Parang yellow sa tingin ko. Yellow siya. Check natin dito, mayroon siyang parang cycle. Pindot mo yan. Oh, yan yung white light. Diba? Liwanag niya. Oh. And then, ano pa yung isa? White light. And then, soft. Okay. Yan po yung features ng ring light. Kaya, I recommended sa lahat ng gumagawa ng video, yung gustong maging YouTube partner someday, para maganda yung output ng video po ninyo. Bili kayo ng ganito. Mura lang naman. Ang price dito is 177 sa Lazada. Actually. Pero ring light lang yun, walang stand. Ang stand naman nito mga 300, may 250, depende sa seller. And then, pag nag-improve na kayo or medyo nag-advance na, pwede na kayong gumamit ng ganito. Ito yung chroma key. Kung nakikita nyo sa mga previous videos ko na nagbabago-bago yung effect, ito yung ginagamit ko, yung chroma key. Hindi ko muna nilagyan ng effects para at least makita ninyo yung effect ng ring light. This is a 6 inch na ring light actually. Pag mas malaki yan, mas malaki yung ikakas niya na ilaw. Mas maganda actually. And then ito naman, gamit ko lang sa backup. Kasi pag nag-chroma key ka, dapat may ilawan sa likod para yung shadow matanggal at madaling mag-edit ng chroma key effect. Okay? Yun po yung importance ng ring light, and hoping na mayroon kayong natutunan. And yung link ng seller, nakalagay po sa description ng video na to. Kung mayroon po kayong katanungan, send lang po kayo ng messages sa baba or mag-comment lang kayo. And then if you enjoyed this video and mayroon kayong natutunan, sana mag-subscribe kayo and also hit the notification bell para mayroon kayong update sa mga susunod kong video. Perhaps sa susunod kong video gagawa ko ng paano gamitin to para at least matutunan nyo and mas maganda yung effect ng video niyo na in-upload sa YouTube. Okay guys, that's all and hope to see you again in my next video. Have a nice day guys. Thank you.